DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bareta, aksyon, asin, impormasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga impormasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta, aksyon, asin impormasyon. Ngunyan sa indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon. Digdi sana sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Kaiba ang sa indong lingkod, Elma de Lima-Gaspi. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa, hindi kumilos, tumahok at magpasya. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ang tunay na pagbabago, patayan at magkagancho, maayos na sitwasyon, ang na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Okay, laban Laila. Laban at lalaban talaga si Senator Laila de Lima para maibalik ang hustisya at pag-asa na bansang Pilipinas. Okay, mga LGUs sa Camarines Sur, nag-aandam na sa pagtudok ng booster shot paglaog kang 2022. Ilang bayan sa Camarines Sur, halos target na ang herd immunity population. Bakunahan, mas isinusulong lalo na ngayong may banta ng Omicron variant. Ayan. Gun ban at Comelec checkpoint nakatakda ng ipatupad sa January 9 according sa Nagas City. Dapat lang talaga ano na yung mga checkpoint na yan. Bagong edifisyo, dagdag serbisyo sa 2022. Okay. Mga LGUs sa Camarines Sur, nag-aandam na sa pagtudok nin booster shot paglaog kan
2022. Dapat nga nakalaog ng 2022. Dapat bago pa naglaog ang 2022, you must be prepared of this booster sa pagtudok ng booster na ito. Pero dapat sana tapusin muna itong itong mga dai pa na babakunahan. Nganing it is unfair man na magbo-booster na tapos kadakol pa kang hindi nababakunahan. Pero digdi po sa Iriga, halos ilang percent na lang ilang percent na lang ang natatada na dahil pa nababakunahan kasi ang iba kasi takot. Bakit takot? Sabi ko nga ni dahil magpatakot-takot kaysa naman sinasabi nga ni zombie after how many years? Ay, how many years pa naman yan eh. Di ba, Lani de Lima who is watching right now, ikaw Lani, sigurado ako nagpa-vaccination ka na ba? O paghandaan na natin ininganing LGU ng Iriga, naghahanda na ng Camarines Sur para sa booster. So, digdi sa Iriga City po, nag-aandam na ang mga manlain-lain na lokal na gobyerno sa probinsya ng Camarines Sur sa pagtudok ng booster. Booster shots po ng A1, A2 priority groups. O, dapat lang po. Bilis-bilisan na natin dahil nakakatakot na itong Omicron na ini. Medyo nananahimik tayo dun sa unang panratsada ka ining COVID-19 na ini. Ngunyan, igwa kitang Delta. Dahil pa nga natatapos, dahil pa napupuksa si Enot, nagkaroon ng Delta. Tapos nagkaroon na naman ng Omicron. So, dapat talaga pag the A1 as in A2 sa priority groups. Ini kinababalihan kan mga frontliners. Kami kasama ko dyan sa frontliners na yan eh. Frontliners and mga senior citizens as in immunocompromised. May mga bari-barita kaya kasi bago igwa kami pig-uulayan na umpisa daw na natudukan nagpa-vaccination. Igpaparasumpong na daw pinagsusumpong na daw ni na high blood. Sabi ko, bakit? Before ba hindi siya high blood? O dati na siyang high blood? So, yung pag-high blood kasi, sabi ko nga ni, 4 ang pinanggagalingan yan. May sabi ko, baka naman kasi diabetic siya or infected ang kanyang kidney or nagpa-fluctuate ang kanyang blood sugar. Ngayon sagot sa ko ka nag-i-istorya dahil kabisto ninda. Nagdi-diferensya daw yung blood sugar. Yan kako ang mga pinanggagalingan ng high blood. So once you are nag-high blood ka na, you have to check. Magpa-blood chemistry po kayo para maintindihan yun. Magpa-blood chemistry or else complete check-up po. Magpa-check up po tayo. Complete laboratory check-up ang kaipuhan dyan para ma-detect kung saan po nanggagaling ang inyong pag-high blood. It is not the vaccination. Ayan po na thank you very much Vincent Peter Effie of Toronto, Canada. Am I right? You're from Canada? But anyway, thank you for watching. Although, ayan, nosebleed. I am again nosebleed because of you. I have to speak a little English so that you will understand what I am talking about. So, I am talking about the third booster shot, the booster after the vaccination of the COVID-19 because here in my place have a victim of, we have already 3 victim of this Omicron. But anyway, it is okay. She is recovered already. No more, not delicate anymore. So, ini ang maugmang bareta na ipinapahayag. This is the good news that is relayed by our Governor Migs Villaperte sa sarong pagtiripon sa pagtiripon na sa iyang inatindiran. Mientras na hinahalat pa ang mga bakunang to be used. We are still waiting for the vaccination to be used as in guidelines guidelines from the Department of Health sa pag-injection po o pagtuturok po ng booster shots. Inot ka ini, in the first place, sa naging advisory about the advisory of the World Health Organization o the first
two vaccination na dikit-dikit na nagluluya, according to the siyensya, according to the health practitioner, medyo daw nang hihina. Paano? Bakit? What is the use of those vaccinations if it is weakening? Na nagluluya, akala ko ang nagluluya yung mga sa bed. Akala ko ang nagluluya lang Pero ang mga, when it comes to sex, it doesn't matter. Hindi po kayo nagluluya yan. Ang nagluluya po ang immune system. Kaya pag tayo po ay sakitin na, ibig sabihin po niyan, ang immune system natin ay medyo weakening. But not. Yang paborito ng mga magsing irog at ng mga mag-asawa. Sorry. Ito kasi mientras sinasabing medyo nagluluya. Ayan, naramdaman ko yung salitang nagluluya. Not energetic. Less energetic daw. Samantalang, ang ano ko dyan, there's nothing wrong. When it comes to those like that, it does not mean na nagluluya po. Mas lalong masigasig. Look at me, I'm old already, but I'm still very energetic. And of course, hindi ako nagkakasakit. Once na, from the time na pumasok ako dito sa RPN-DZKI, almost 3 going to 4 years na po, never po ako nagkasakit. So, nagluluya ang epekto matapos na 6 na bulan. Ibig sabihin pala na I was vaccinated last July. August, September, October, November, December, January. January is my 6 months after my COVID-19 vaccination. So, hi, Vincent. I'm still laughing again. I know you enjoy watching my smile. So, thank you for watching, and you have complete attendance in watching this program, News, Aksyon, Information. This is all about what is happening outside and inside our country, but not exactly. It is on the local happenings that I am talking about. So, katakot ka ini, sinabi kan gobernador na si Mix Villafuerte na may mga LGUs na ngunyan na nagpupuon na maglista. They are already starting to list down those who are beneficiary of these third booster shots na ini. These booster shots. Maybe even those who are not, mga pirang vaccination sites kan gobyerno, provincial, arog kan BCC, as in, like the Baao Community College. It is one of the venue where the booster shots will be given. So, number 1 is the Baao Community College, as in Kapitolyo Provincial. Ayan po, ayan, sa Capitol Provincial. Saan nga ba yung Kapitolyo Provincial? Ay, nako po, palibasa, hindi ako naglalabas. I'm just here from Iriga, and hopefully, pag may nakipag-data ko, makarating kung saan, it's okay. Ang gagamitin na makuna sa information ni Villafuerte, ni Governor Villafuerte, pwedeng homologous. What's that? What does it mean? Homologous o heterologous? Yun. Poon sa Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, Sputnik V, Johnson, and Moderna. Okay. Hello to my love from Lucena City, Fidel Reyes. How are you? Thank you very much for watching the program. But anyway, hello. Thank you at you recover. Yan ang sinasabi ko. There's no such thing na pag pinagporsigihan mo, pinagsikapan mo, everything will be going. You have to move on and be strong. That's what I am telling you. To my love from Lucena City, Fidel Reyes. I'm very much thankful that nakaka-recover ka may virus. So, ang pagtudok nin booster shots na ini, inaandam man talaga kan LGU ng Kamsor. Pagbariwas nin food packs na sa pan-medianoche, tinapos na kahit tumpit sa 30. Kaya tapos na yan. Wag nang intrigahin yan. It's all about politics. Yan. Lahat naman namibigay. Pero what have you done for the 6 years? For the 6 years and 3 years for the local. Anong ginawa ninyo? Bakit ngayon lang kayo nagkukumahog? Ang daming naging nangyari, ang daming kalamidad, and then the pandemic.
Sa bagay, kumilos naman ang ating mga local governments regarding the pandemic. Ayun po ang ayuda, and until now, nabuhay na naman ulit ang ayuda. Last year lang, marami tayong ayuda. So, kaya dapat yan, ubusin na lang, ayuda nyo na. Maggumawa na kayong certain mark that will mark that you are, that you will never be, na hindi kayo makakalimutan ng ating mga voters. Ayan. Na hindi tayo makalimutan. Lahat na kayo nag-ikot-ikot before filing your COC. Lahat na yan. Pero, okay lang. Sana hindi kayo makalimutan. Before I forget, I have to mention to obituary. Apat pa nga pala yung mga dapat i-obituary ko dyan sa barangay namin. But sorry, I forgot to take the names of those two from the Zone 1 and Zone 2. Maybe Zone 2. But in my place, near my place, obituary po kay Jesus, si Jesus Bagapuro po, binawian na po ng kanyang hiram na buhay. Si Jesus Bagapuro, mas matanda po ini sa ako ng gusto. I just don't know kasi hindi pa ako nagpupunta. Hindi ko alam what is the cause of his death. So, ayan. Medyo sinisipon tayo dahil sabi ko kaya pag nagtuturog po ako, ang bintana po ng sakuyang kwarto is open. Gabos pong bintana nakabukas kaya pumapasok po ang hamog. Yan po ang nagiging dahilan ng medyo isa pa po may kasamahan kami nag-umahatsing-hatsing. Ayan, pero this is not it is just cold last night, and maybe yan nga sabi ko, from the time I started here in RPN-DZKI, the pioneer radio station here, never po akong nagkasakit at my age. At nag-frontliner po ako last year pag nung ibinagsak yung from the time na nag-lockdown tayo. Nagjo-duty po ako sa barangay, nagjo-duty sa frontliner sa checkpoint po. Nagjo-duty kami doon 7 to 3 in the morning. And sa barangay, 8 to 5. Hindi ko nararamdaman ang pagod na yan, di ba? Gemaline Sardino Munda who is watching by live streaming. Ayan, everybody, those who are watching nyo po ining programang inidel. Once na the national election po started, the campaign period, lahat po politika ang pag-uusapan ko, ang pagdi-discuss ko dito. Because in-sponsoran po ito ng ating sponsor, the main sponsor of this program, Susan Sionborn of Germany, para lang pag-usapan natin ining mga bagay-bagay na mga nangyayari in and outside our place. Not exactly to national. I want always to focus this program dito lang sa local. So, ini nga ning paggamit kay ini nga ning pagpadagos kaning LGU sa Camarines na nagaandam na sa pagtudok ng booster shot. So, ang pinaka-venue pala nitong provincial ay itong Baaw Community College po. Maluwag po kasi dyan sa Baaw Community College. Dyan po yan sa San Juan, Baaw. San Juan, Baaw lang po ini. And baka nga, if it is really the venue, baka magpunta rin ako doon dahil malapit. Mas malapit po yon kaysa going to the sports center dito sa Iriga City po. Kasi ang Baaw Community is diretso. Samantalang itong ini pong Iriga Sports Center, pag nagduman, 2 rides po yan. 2 rides from my residence, from sa bahay namin to Sentro, and then Sentro to Sports Center, where po kung saan po ang venue ng vaccination or the pagturok po ng booster. So, that's it po. So, dapat po si mga daipa na bakunahan, in order to receive the booster shots, magpa-vaccinate muna kayo. It's either the Pfizer, the Sputnik, the AstraZeneca, and itong Janssen. Kami swerte namin, 1 dose lang yung Johnson & Johnson. Hindi siya inauna na siya nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi turobo. Ang sarap pa palang i-obituary natin. Ining si kababawi lang po kan sa iyang buhay kasuba ko. Pinagplanuhan ko pa man po ini, pinagdadaan-daanan ko lang ang harunin niya. Pero I know that she is very sick. Pero due to that, I am always busy and I'm also researching of what I am talking about here every Friday, every Monday to Friday.
alas 5 hasta alas 6 po. Nire-research ko po ini. Dahil po ako basta nagpaparataram digdi ng walang basihan. Dahil dipisil po na magtuom kita kani pagparataram tadigdi without knowing the reality. So, ayan po. Si Salvacion Andalis Ibasco. Ibasyon po. Nakakalungkot po because she is my batch during our elementary natin dyan sa San Agustin Elementary School. Si Salvacion Andalis Ibasco. Kaso bago pa lang po siya, binawian kan sa iyang hiram na buhay. Pagdaan ko nga po doon sa may bahay nila, kasi daanan po nasa main road lang po. Yung mga anak niya, lahat po nandun sa kalye. Ayaw ko po tumingin sa kanila dahil naiiyak po ako. Dahil napakabait po ng taong ito. Kasi kasama ko. Until her very last moment, ang pinanghihinayangan ko lang po, hindi na ako nakadalaw sa kanya na buhay pa siya. Pero from that time na pabalik-balik po siya sa hospital, I always plan to visit her. Pero sorry, at hindi na nga nangyari. So, to the family of Salvacion Andalis Ibasco, ang pakikiramay ko po sa nagdadalamhati ng pamilya niya. Sorry po, hindi ako nakadalaw. Pero I will see to it na pupunta ako dyan. Although, masama po sa loob ko, na hindi ko man lang siya nadalaw nang siya ay nagsasalita pa. Ngayon, dadalaw ako, she's already rest in peace. Salvacion, you may rest in peace. May the perpetual light shine upon us, upon you. And also to the family of Jesus Bagapuro. Dyan po yan sa Zone 7 po at the rail side. Si gusto pong makidalamhati sa kaniya, andyan po, ang sa iyang buwang, sa iya pong hawak ay nakaburol po, duman sa Indang Harong, sa Zone 7. And then pong si Salvacion na Andalis Ibasco, natural po, doon sa Baharong ninda ibuburol, dyan po sa Pinaglabanan Street, Zone 4, San Agustin, Iriga City. Bansa, kumilos, mahok at magpasya, Laila, although po today is, January 5 na ba tayo? Ini mga pagbati sa ni Senator Laila para sa Tuya, sa gabos na inaabot kan na signal ng RPN-DZKI. Ini po yung pagbati niya para sa taong 2022. Ito po si Senator Laila de Lima. Bumabati sa inyong lahat ng isang mapagpala at makahulugang bagong taon. Together, let us hope for better days and a just and fair society for everyone. Ang bawat pagsubok ay kaya nating lampasan basta't nananalig tayo, nagdarasal at nagkakaisa. Isang mahigpit na yakap sa ating lahat. Laban lang. Yan po, talagang lalaban talaga ni, palaban talaga ni Senator Laila de Lima. Wala po sa pamilya namin ang hindi marunong lumaban. Kapag nasa katwiran tayo, nasa katwiran kami po ay lalaban at lalaban. Free Laila now. Basta po nasa diretso tayo, kayang-kaya natin lumaban whatever the fight they are asking for. So, laban Laila, paglaban mo, ibalik ang hustisya at ang pag-asa ng ating bansang Pilipinas. ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. I would like also to say hello to Esther Gonoan Ampungan who is watching the program right now. So, again, I sorry to Vincent Peter Eli of Toronto, Canada. If I could not really speak English directly because it is my nosebleed, and of course we have to use our own language. Nang bukas, But anyway, thank you very much for watching the program. ibalik Alam, I know every day you are watching, but I am inviting you to my other radio program every Saturday. It is all about talk about county, what is happening to the county and all the guidelines regarding what we have to do in our own county. ang hustisya. It is talk about the county. Laban Laila, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Okay. Lalong na magiging agresibo po
ngayon ang mga lokal na pamahalaan sa lalawigan ng Camarines Sur. Dapat lang po, we must be aggressive of all what you are doing about. Para naman po, ipakita natin na we are still very strong to fight these pandemics. We have to be strong. Lahat ng bagay po, all of us will be, go on, move on. So that we must be always be strong and more energetic. So that our immune system is fighting with this Omicron variant na ini. Kasi pag lulugo-lugo tayo, pa-sexy-sexy tayo, hindi tayo kakain ng tama, eat the most nutritious food. So that it helps a lot na tayo po ay maging, ang satuyang immune system po ay maging malakas. Kasi pag malakas ang immune system natin, we can fight everything that we want to fight. Especially those who are may mga boyfriends, but boyfriends, wag muna, mag-aral muna kayo. Focus to your studies before getting into, wag muna mag-aasawa. Yung kaulay ko kasuba ko, sabi ko, wag ka muna mag-aasawa ha. Magpayaman ka muna para kung ikaw man tumandang dalaga or whatsoever, kaya mong bumili ng pag-ibig. Pero never do that. Mag-asawa ka ng iyo para you have your own. Kabiruan ko kasi yung mga nakausap ko yung kahapon at saka kanina. They are all my students. Mga students ko po sila and they are still studying and I'm very happy that most of them meron na pong nagpapari na because how many years naman nagturo ako. Natigil nga lang itong may COVID na tayo. But I am teaching religion so that they must learn how to honor themselves and so they must know how to respect. It is the most important to ourselves. Respect yourself para irespeto ka rin ng iba. Pwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. To the family of Naldo Ramil, ayan, the family of Naldo Ramil here in San Nicolas, ayan, nasaan na nga ba yun, itong nagsiseminaryo, nasa seminaryo na po. Itong mga batang ito, pag nakikita ko, lalo nung magbabagong taon, aywan, ang dami nila. They are working. They are doing their best. Sabi nila, ma'am, tindera lang po ako. Okay, well, what is the... no, there's not something na masama dyan sa tindera ka lang. Kahit nga labandera ka lang. As long as wala kayong napiperwisyo, it's just okay. So, lagi ko sinasabi, be strong, move on. Get what you have and learn what you have. Ang importante, respect yourself. Dahil kahit anong ganda mo, kung wala ng respeto sa'yo, ang mga kahimanwa mo, ang mga konstituente mo, pangit po yun. So, respect yourself. And be ang pagkakaonorable ng isang tao. Pero, never snatch anything. Ang ini-snatch na sa pinag-uusapan nga ini problema ni Duterte na kinakampanya nga niya na don't vote Senator Kiko Pangilinan and Senator Gordon. Bakit hindi iboboto? Just because of those mga snatching dyan sa Boulevard, sa mga snatching dyan sa, ano nga ba yun, yung kalyeng napakahaba sa Manila. But ang pinaka-importante, respect yourself. Never snatch of what na hindi sa'yo. Ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Laila de Lima. Okay, maghanap buhay muna tayo, engineer. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Loren Legarda po. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Free college education law. Para sa aming edukasyon. MSME law. Batas para sa aming kabuhayan. Climate Change Act. Mga batas para sa kalikasan at climate change.
Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. This is a paid advertisement. Libre kong San Miguel Beer, basta akin ang tansan. Tansan? Sa San Miguel Oktoberfest Instant GCash Panalo Promo, uulan ng up to 100 million pesos in GCash prizes. Buy any San Miguel beer, hanapin ang code sa crown. Kung meron, panalo ka! Iscan ang QR code sa mga posters at Facebook. I-type ang code and win! Sali na! Available in areas where allowed. See posters for full details. Promo runs from September 1 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0424 series of 2021. Drink responsibly. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglingkuran ng mga irigen, magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayay ang buhay. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hinihintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Kung ikaw ay may problema sa mata, gaya ng katarata, glaucoma, paglabo ng paningin dahil sa diabetes, pamumula, pterygium, astigmatism, pagluluha, ang eyeberry ang gamot para sa inyo. Ang aking mata po, may mga lumalabas-labas po ng mga itim sa aking mata. Namumula po ang aking mga mata, pareho. Pero mula nung gumamit ako ng eyeberry, nawala po yung mga itim-itim at pagpupula ng aking mata. Tapos po, nakakapag-drive na ako ng maigi dahil na ang aking mata ay luminaw. Salamat po sa eyeberry, luminaw po ang aking mata. Ang eyeberry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Talagang paalala, ang eyeberry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ringo Honasan po. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang isang ina, handa akong gawin ang lahat para sa kaligtasan ng aking mga anak. Pandemya man, tuloy pa rin ang serbisyo para malinis ang kapaligiran. Serbisyong publiko para sa kaligtasan ng lahat. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Ringo Honasan po. Saludo ako sa Pilipino. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang tamang oras po, alas 5:37 na po nin paghapon pa ba o banggi na yata. So, padagos po kita. Magpasya Laban Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Sana ining pag-aano nitong gun ban. Nakatakda ng ipatupad sa January 9 itong gun ban at saka ining pag-aano nato dapat po makipag-meeting muna kayo. May mga information dissemination muna. Hindi yung basta lang na naman tayo magkakaag ng checkpoint, kadakol ka mga motorista,